Mga taog, bayabas, guava, guava mukbang. So sa asin. Asin. Daghan-daghan dyan eh. Taktak na to eh, parting nabulit sa asin. Matamis. Parang di na kaya. Itong iba, bukas na naman. Parang di ko na talaga kaya. Dalawa kasi itong dalawang bayabas na malalaki. So, last. Last. Takpan na natin para di tayo matintal. Di tayo matintas yun. So, ito bukas na naman.
Okay. Thank you so much. Thank you so much for watching. Bye!